ito yung isang Mio Sporty dito. Ito yung price niya guys, 32,256. Zero down payment yung ang monthly niya for 36 months ay 1,541 pesos yan. Napakamura nito guys. Yung gulong niya stock pa rin, tsaka yung lens niya sa ilaw yan. Umpisa na natin yung pag-update ng mga presyo ni Repo Motor Trade. Umpisa natin dito sa Honda Beat. Ito mga Honda Beat, bagong bago pa oh. Guys, ito yung presyo ng Honda Beat, kulay itim. Ito yung presyo niya, 50,306 pesos. Zero down payment guys. Ang monthly niya for 36 months ay 2,404. Zero down payment siya guys. Yan, napakaganda pa nito. Yan, makinis pa. Honda Beat Street. Yan, ito lang yung problem niya guys. May butas yung mga upuan niya. Ito. Pero madali lang naman palitan to. Yung mga gulong niya stock pa rin. May stock pa yung gulong niya. Tapos yung tinakbo niya guys, hindi natin makikita kasi naka-digital. Halong analog tsaka digital yan. Pero para sa akin guys, maganda pa to. Ito lang yung palitan mo. Ito naman yung kadikit niya. Honda Beat din, kaso wala pa siyang price. Siguro kakahatak lang ito. Yan, ito maganda pa yung ano niya. Tsaka makapal pa yung gulong. Makinis pa siya. Ito naman yung kadikit niya. Mio Sporty. Yan, matte green ata to ang kulay niya. Ito po yung price niya. Ang price niya ay 58,140. Zero down payment. Ang monthly niya for 36 months ay 2,778. Yan, napakaganda pa nito guys. Sa makakinis pa. Yan. Wala pa siyang kahit punit-punit, gas-gas. Tsaka tong ano niya sa ilaw, napakinis pa. Tingnan natin yung tinakbo niya kung ilan. Ito tinakbo niya guys ay 6,992. Napakababa pa nung tinakbo niya, kaya medyo mataas-taas pa yung price niya. Meron naman siya ditong katikit, Honda Click kulay blue, kaso wala pa siyang presyo. Wala pa siyang nakalagay na price. Yan, ito lang yung problema niya, na may butas yung upuan niya. Tsaka naka-stock pa yung gulong. Meron siyang basag dito sa signal light niya, headlight. Tsaka may katikit naman siya dito ay Mio Sporty. Yung presyo niya guys, 44,400. Zero down payment. Monthly niya for 36 months ay 1,821. Yan. Naka-stock pa rin yung gulong niya. Halos stock pa. Ito lang yung problema nyo. Pero madali lang naman palitan yung ano ng ilaw niya. Madali lang palitan to. Tsaka hindi na stock yung upuan niya. Yung tinakbo niya ay 15,000. 15,000 ba to? 15,000 12 ang tinakbo niya. May kadikit siya dito guys ay
Honda Beat din, kaso wala pa siyang presyo. For pricing pa rin siya. Magaganda pa yung mga repo nila dito guys. Ano, makinis pa. Ito naman yung kadikit niya ay MIUI 125. Ito yung price niya guys, 54,500. Zero down payment. Monthly niya for 36 months ay 2,604. Ito, napakaganda pa nito guys. Ano, stock din yung gulong niya. Tsaka yung lens ng ilaw niya maganda pa. And wala pang nagalaw. Itong kadikit niya ay Honda Beat, wala pang price. Stock din yung gulong niya. Tsaka meron din dito Mio Sporty din. Yan, glossy pink ata to. Ito yung presyo niya guys, 50,140 pesos. Zero down payment. Yung monthly niya for 36 months ay 2,778. Yan, napakababa lang guys ng monthly niya. Tsaka ang kinis pa nito. Ayan, o, yung iba hindi natin mantignan ng odo nila kasi yung iba naka-digital pa. Ayan, makinis pa, naka-stock pa yung gulong niya, makapal pa. Tsaka makinis pa. Yan o. Sa mga mahilig yan guys, sa mga Mio Sporty, marami ditong available si Motor Trade Balibago. Ayan. Tsaka may plaka na rin siya. Ayan, makinis pa. Yung ibang repo nila dito wala pang presyo. Yan, katulad ditong Honda Beat Street nito, wala pa tong price. Tsaka yung isang Mio 125i. Pero ang kikinis pa ng iba dito guys. Meron din dito Mio Sporty din, kaso wala din siyang price. For pricing pa rin. Nakinis pa siya. Tsaka ito may nakadikit lang na parang sticker, pero madali lang tanggalin yan. Kinis pa nung lens niya sa ilaw. Sa stock pa rin lahat, pati gulong niya makapal pa. Meron din dito Honda Click, kulay black naman. Honda Click 125, yung price niya guys ay 66,340 and zero down payment. Ang monthly niya for 36 months ay 3,170. Yan guys, oh. Ito lang yung problem niya, may basag yung headlight niya, pero madali lang naman palitan to. Yan, hindi natin makita yung tinakbo niya kasi naka digital. Ito naman ng Mio, yung tinakbo niya 15,046. Ang gaganda pa nito guys. Ito for pricing din to, wala pang presyo. Honda Beat din to, Honda Beat. Tsaka itong smash nila, wala pang mga price yan. Ito smash din, wala ding price. Ito kadikit niya is smash na hindi ko alam kung anong kulay nito. Ito yung price niya guys, 44,108. Zero down payment. Ang monthly niya for 36 months ay 2,107. Yan, napakaganda pa ito guys, makinis pa. Yan, tsaka naka-stock pa, makapal pa yung gulong niya. Tsaka yung lens ng ilaw niya makinis pa. Halos stock pa lahat yung nasa smash na to. Ito lang napalitan sa kanya. Tsaka may kadikit siya dito, smash din. Yan, 44,108 din yung price niya. Halos same lang dito sa isa. Yan, zero down payment. Tsaka yung monthly niya for 36 months ay 2,107. Halos same lang din sila guys. Tsaka meron dong ito wave.
Saka may wave din doon na Wave R. Tsaka Barako. Wala pa silang presyo guys. Yan, meron pa dito nga Mio Sporty. Ito yung isang Mio Sporty dito. Ito yung price niya guys, 32,256. Zero down payment yung zero down payment. Ang monthly niya for 36 months ay 1,541 pesos yan. Napakamura nito guys. Yung gulong niya stock pa rin. Tsaka yung lens niya sa ilaw medyo makinis pa. Yung tinakbo niya ay 23,211. Yung isa dito nakadikit niya ay wala pang presyo.